ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Melody's Secret Files. O diba, may pa-effect ako ng ganun. Tinatry ko kasing gamitin yung mga ginagamit nila Diego Bandido tsaka nila Uncle Dagol. Kasi sayang naman yung equipment namin dito na parang voice changer kung hindi namin kayang gamitin yun. Kaya kanina sa nagko-comment po na para daw ako nasa kuweba, effects lang yun. Nagde-defend talaga ako, no? Dinidepensahan ko lang yung sarili ko para lang alam ninyo na, alam mo yun, ini-improve talaga natin yung programa natin. Kasi nga, ganoon yun, kapag hindi tayo nagsasettle sa mediocrity, we always aim for excellence. That's me, DJ Rocky Tera. Na ngayon ay bumabati pala by the way ng happy listening kina Miss Goya Magno, ang napakaganda, napaka-sexy at napaka-generous na account executive dito ng MBC Media Group. At kasama niya si Patrolman J. Marcado, yung napaka-poging bumisita dito kanina na nagpa-picture sa amin ni Maratoni. At ang wife niya na si Miss Anne Clarice na napakaganda. Ikaw lang daw po nag-iisa sa buhay niya. Anyway, sige na. Tuloy na natin tong comment section ng ating secret file. Si Melody nga po ang nakaranas ng hirap nung siya ay bata pa lamang. Biruin ninyo yun, nagsasampay siya ng uniforme niya sa likod ng refrigerator ng kapitbahay nila para matuyo yung uniforme niya araw-araw, gabi-gabi. Tapos nagbebenta siya ng mga kung ano-ano sa school nila. Actually, naalala ko nga yung sarili ko dito. Hindi naman kami sobrang hirap dati pero hindi ako nahihiya na magbenta sa school namin. Kasi gusto kong matulungan yung mga magulang ko. Ay, naiiyak na naman. Pero lahat talaga ng pagod, lahat ng hirap, lahat ng sakripisyo, meron talagang magandang kapalit. Basta magtiwala ka lang, magsipag ka lang, at ituloy mo lang yung buhay mo. Kasi hindi bulag ang Diyos sa mga sakripisyo na ginagawa natin. Alam niya kung kailan niya ibibigay yung greatest reward niya para sa atin. Well, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Ritzard. Sobrang inspiring ng story ng letter sender natin, lalo na sa mga katulad namin na patuloy na lumalaban para abutin ang mga pangarap. Kaya dapat ibigay na natin lahat sa mga magulang natin habang kasama pa natin sila para wala tayong pagsisisi pag wala na sila. True. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Rosita Tomines. Umpisa pa lang ng storya ng buhay ni Ma'am Melody ay nakaka-relate na ako. Grabe yung iyak ko. Bigla ko naalala yung mga magulang ko at mga kapatid ko. Naalala ko kung paano kami mamuhay noon. Masaya kami noon kahit mahirap ang buhay. Masaya kami. Magkakasama kami. Hindi ako nakagraduate ng elementary at high school, pero nakapag-aral ako sa college. Nakatapos ako ng pag-aaral dahil nag-aral ako sa ALS, Alternative Learning System. 2 ang in-enroll ko. Tinake ko yung exam, elementary at high school. Sa awa ng Diyos at sa tulong niya, naipasa ko ang exam ko. Ngayon, degree holder na ako, pero hindi na nila akong nakitang umakyat ng stage at nakasuot ng black na toga at may abot ang aking college diploma dahil pinagpahinga na ang mga magulang namin ng Diyos. From Rosita Tomines. Oh, hugs to you, Romina Tomines, and we are so proud of you. Eto naman ang sabi ni Madam Maris. Congratulations, Melody. Kahit nagdadalamhati ka sa pagpanaw ng nanay mo, hindi naging hadlang ang kahirapan para matupad ang mga pangarap mo sa buhay. Ang tiyaga-tiyaga mo. Kahit wala ng nanay mo, alam kong masaya siya sa naging tagumpay mo. Salamat. Eto naman po ang sabi ni Carl Padillo.
Good evening po, DJ Rocky. Evening. Very inspirational po ang letter sender natin ngayon. Ang mapapayo ko lang po sa kanya is patuloy lang po sa pagdarasal. Dahil ang Panginoon po lagi lang po na sa atin, gumagawin po sa atin. Yun lang po. Pa-shoutout po sa buong Philippine Christian University po at dito po sa Tambo, Parañaque City po. God bless po. Yun, shoutout sa lahat ng mga nandyan na nag-aaral sa PCU. Nawa ay kayo'y mag-aral ng mabuti. Huwag unahin ang pakikipaglandian. Eto naman ang sabi ni Igop Motovlog. Laugh trip ako sa boses mo, DJ Rocky, para kang nasa kuweba. Hoy! Bakit naman ganun? Talaga ba? Para akong nasa kuweba kanina. Kasi parang flashback nga yung gusto ko ngang i-effects. Ito naman eh. Anyway. Sige na, aralin ko yan. Di ako magpapatinag dito. Sinasabi ko sa inyo. Maraming nakarelate, nakabisyo natin na ganyan ang storya ng buhay. Yun lamang, shoutout po sa TNVR Alliance na Boss Grab Cars, kay Jerols, Press, Maverick at sa Solid Independent Riders Group, Kapitolyo Chapter na nakagrab on kahit maulan. Salamat. Hi din po kay Doc Yorje na nagsasabing, narealize ko habang nakikinig ako ng kwento mo na ang buti-buti mong tao. Hindi ka mapangmata lalo na sa pamilya mo. May disiplina kang bata at marunong kang magtiis. Wala akong ibang masabi. Galing ka sa hirap, sanay ka sa hirap. Iginapang ninyo ng kuya mo ang pag-ahon sa kahirapan na tumulong pa kayo sa mga kapatid ninyo. Ngayon pulis ka na, dasal ko lang na lagi kang ligtas sa duty mo at mabiyayaan pa ang pamilya ninyo ng maraming blessings. Totoo nga ang kasabihan, the family that prays together stays together. Thank you so much, DJ Rocky from Doc Yorche. Ito naman ang sabi ni Alisa Mallorca, nakaka-inspire ang storya ni Melody. Naiyak ako kahapon, naiyak naman ako ngayon. At least now, pulis ka na, may pamilya ka na, nakaka-proud naman. Sana all may ganyan na kuya, natutulungan ka. Ako kasi, bahala na raw ako sa buhay ko. Ha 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 ha. Swertihan din naman kasi talaga ng magiging kamag-anak mo eh. Swertihan kung okay yung magulang mo, responsable yung magulang mo. Swertihan din kung mabait yung kapatid mo, 'di ba? Hindi natin talaga kontrolado eh. Kung pwede lang natin piliin kung sino yung magiging kamag-anak natin eh. Sino yung magiging magulang natin, sino magiging anak natin, bakit naman hindi? Pero wala pong ganun. Mamahalin mo na lang talaga at susubukan mong maging mabuti ang kalagayan ng buhay nyo, buhay mo, buhay ng pamilya ninyo, at yung taong minamahal mo. Ito naman sabi ni DR, pain, struggles, obstacles, sweat, and tears, yan ang mga bagay na nararanasan natin sa pag-abot ng inaasam nating pangarap. Melody, patunay na ang kwento mo na lahat ay kakayanin para matupad ang mga bagay na gusto mo sa pamilya. PS, may special effects kayo ngayon, DJ Rocky. Lots of love sa show nyo sa Love Radio. Thank you. Buti pa tong si DR na-appreciate yung paggamit ko dito ng reverb, ng chorus, ng delay. I-appreciate nyo, guys, kasi nga, tinatry ko ngayon. Rocky's Secret File. So, diba? Eto pa. Rocky's Secret File. So, diba? Ayan ninyo, ayusin ko pa sa susunod, okay? First time ko nga ginamit ngayon yung mga ganyan, mga echo-echo na yun. Hi kay Alvin Alonzo Joel. Hi din kay Joan Dizan Kilimlim. Sabi niya rito, Maya Pabengi kay Kayungan at sa'yo DJ Rocky, humanga ako sa dedikasyon mo, Melody. Sa bandang huli, nalampasan mo ang mga pagsubok na dumaan sa iyo. Libre lang talaga mangarap pero kailangan mo rin kumilos para ito ay matupad. Bilib ako sa katatagang pinakita mo. Sabi nga nila, hindi kasalanan ang pinanganak kang mahirap. Ang kasalanan ay mamatay kang mahirap. Masaya ako para sa'yo. Mas lalo kang maging matatag sa buhay at magdasal ka lang palagi. Yun lamang po, miss you DJ Rocky at shoutout sa buong team Rocketeers. Hi din po kay Dalisay Cardo at ang sabi niya dito ay board passer din po ako ng criminology licensure exam. Shout out po. Nag-grab car po ako ngayon habang wala pang recruitment. Ayan. Thank you Dalisay Cardo. Bagay na bagay sa iyo yung pangalan mo, pampulis talaga yan. Hi din kay Marvin Mark Bautista. Actually ito si Marvin Mark Bautista na pindot ko yung done doon sa message mo kaya hindi ko na mabalikan.
Kay Sir Rohel. Ayan, si Sir Rohel Clara Jr. Oh. Relate ako sa yung Melody. Now that I have a regular work and own house, I own a house, hindi ko na kayang iparamdam sa parents ko ang fruit of my labor dahil wala na sila. Nakalungkot naman yung ganun. Yung hindi mo na maipadama sa mga magulang mo na nagtagumpay ka dahil wala na sila. Pero alam kong binulong nila sa Panginoon na kung po pwede pagaanin nila o pagaanin niya yung nararamdaman mo. O kahit paano bawas-bawasan yung hirap na dinaranas mo. Kaya siguro sila umakit na doon para diretso na nilang sabihin sa may kapal na baka pwede nyo naman pong bawasan yung nararamdaman niyang hirap po kasi sobrang pagod na po niyan eh. Mga ganun ba? Pero itong mga sinasabi kong to ay gawa-gawa lamang po ng isip ko, diba? Itong mga to ay pampalubag loob lamang. O posibleng sinasabi natin to comfort ourselves. But what I'm trying to say here is that napakasarap magkaroon ng magulang na ginagawa ang lahat para mapabuti yung kalagayan ninyong pamilya. Kaya ikaw na pinag-aaral ngayon ng mga magulang, nakikita mo na hindi natutulog masyado yung magulang mo dahil trabaho ng trabaho. Hindi magkanda-ugaga, kakahanap ng pera, may pang tuition ka lang. I-appreciate mo naman yung magulang mo. Hindi yung magpasaway ka pa, mag-cutting class ka. Ibagsak mo pa lahat ng subjects mo, tapos uulit ka na naman, tapos kailangan na naman ng pera. Kasi, hindi biro yung ganun. Oo, alam nating responsibilidad ng magulang ang mga anak nila. Pero minsan kahit anong sipag at syaga ng isang taong mahirap, pag hindi talaga nabibigyan ng oportunidad, hindi talaga eh. O baka hindi pa panahon. Kaya habang hindi pa panahon para anihin ang mga hinihirap o ipinapagod ng iyong mga magulang, sabayan mo naman sila. At ang pwedeng-pwede mong magawa bilang isang anak ay gawin yung nararapat. Gawin ang tama. Mag-aral. Kung mag-aral. Hindi yung lumando pa sa iba. Makipagbarkada sa iba. Maligaw ng landas. Sakit sa ulo. Yung mga katulad ni Melody na klase ng anak, sobrang blessing. Kasi masasabi kong blessing tong mga taong to, ganitong klaseng anak sa magulang. Yung mapapatanong ka minsan kay Lord, Lord, ba't kaya ako nagkaroon ng ganitong klaseng anak? Sobrang bait naman ito. Kaya ikaw bilang magulang, magpupursige ka pa lalong magtrabaho na magtrabaho kasi ganitong klase kabait yung anak mo. At hindi lang isa yung mabait na anak. Pati yung kuya niya, pati yung mga nakababatang kapatid. Imagine kapag lahat kayo sa isang buong pamilya, isa lang yung goal ninyo at yun ay mapagaan yung buhay na meron kayo, maging komportable yung buhay ninyo. Pasasaan pat makukuha nyo rin yun. Hindi man madalian. Medyo may kabagalan nga lang, dadaan kayo sa mga matinding pagsubok, may proseso man, pero makukuha nyo pa rin yun. Sa itinakdang panahon ng Diyos para sa inyo. This is really inspiring. Imagine yung kuya. Yung kuya pwede naman siyang, bahala ka sa buhay mo, mag-aral ka siya, pag-aralin niyo yun, di ko naman responsibilidad yan eh. Pwedeng ganun yung sabihin ng isang kuya. Sa ibang bansa, walang pakialamanan yung mga yan. Kapag 18 ka na, bahala ka na magtrabaho sa buhay mo, ganun. Dito sa
Filipino setting, di ba? I mean, in a Filipino setting, hindi ganun yung kultura natin eh. Oo, merong disadvantages, but at the same time, it's great to feel that you are loved by your own family. Na hanggat hindi ka pa kumikita ng sarili mong pera, hindi ka nila hahayaan. And kapag dumating na yung time na kumikita ka na ng sarili mong pera, bonus na lang yun kapag may maibalik ka pa sa pamilya mo. O kapag gugustuhin mo pang magbigay sa kanila, sa mga magulang mo. Hindi naman required yun eh. Pero, nakakabuti at nakakasarap sa pakiramdam pag meron kang naibibigay sa magulang mo. Hindi naman yun dahil utang na loob mo eh. Dahil yun sa nagmamahal ka. And we should really operate using the lens of love. Hindi yun utang na loob, hindi yun responsibilidad, kundi dahil nagmamahal ka. Mahal mo magulang mo, mahal mo yung mga kapatid mo, kaya itong mga pagsasakripisyo na ito ay ginagawa mo para sa kanila. At yun yung kagandahan ng pagkakaroon ng ganitong klaseng Filipino culture. Na merong borderline, diba? May thin line between a toxic Filipino culture na baka naman pinaasa na lahat sa kanyang anak at hindi na siya nagtrabaho, magkaiba po yun, okay? Baka mamaya sabihin nyo, nakaka-inspire yung secret file ni DJ Rocketera, ha? Gayahin mo yun, dinuruduro yung anak bigla. Tapos inaasa na lahat sa anak kasi ikaw ang bubuhay sa amin sa kahirapan. Mali pong mindset yung ganun, mga magulang. Hindi pa ako magulang, pero alam naman natin yung ganong klaseng toxic Filipino culture. Na ang mga anak daw ang dapat bumuhay sa kanilang mga magulang. Silang mag-aahon sa pamilya, ganyan. Na kapag natapos ka na ng pag-aaral, ikaw naman ang maging responsable sa pag-aaral ng iyong nakababatang kapatid. Wala pong ganon. At hindi po dapat ganon. Responsibilidad pa rin syempre ng magulang. Kung tutulong ang anak sa pag-aaral, edi go. So, masarap sa pakiramdam na nagtutulungan. And again, ang pamilyang punong-puno ng pagmamahal sa isa't isa ay binibiyaan ng may kapal ng sobra-sobra. At lahat ng mga naghihirap, nagsasakripisyo, napapagod, nawawalan ng tulog, napupuyat. Lahat ng yan ay hindi mapupunta sa wala. Antayin mo lang dahil aanihin mo rin ang lahat ng mga tinanim mo. Aanihin mo rin yun. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. This is Melody's Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!